po si Ginesa Mini TV. Sa ngayon po, gusto ko pong i-share sa inyo yung mug na binili ko for sago, black sago. So, ito po yung aking binili. Ayan. So, sa loob po nito, kompleto na siya. Yung isang mug na ganito, kompleto na po ang laman for sago. Ayan, bumili ako ng dalawang ganito. Tag-isa kami ng kasama ko sa bahay. Tapos, para kompleto na po siya, bumili na rin ako nito. So, ito na po yung panaka-milk niya. Kompleto na po siya. Hindi na ako masyadong nagtitimpla-timpla. So, bumili na rin ako ng ito assorted na sago. 5 minutes lang po to cook. And then, titignan na po natin kung anong laman po nito. Kasi kompleto na po eh. Ready na. So, ang ilalagay mo na lang is yung tapioca. So, buksan po natin. Sa loob kasi nga po kompleto na siya eh. Ayan. I see. Meron na siyang ito na kompleto na siya. Ito na po yung ihalo mo. Ayan. So yung timpla na to, isang ganito na po siya. And then may kasama na rin siyang tea. Tapos, ito na yung pinaka-sugar mo. Tapos, mayroon din siyang spoon. Tapos, so, bali, dito mo, ayan, ito yung, sabi niya, milk cover. Ayan. So, ito, ayan, dito siya. Yun, oh diba, ganda. Sea salt cheese. Ayan, so gagawin muna natin ang tapioca. Lulutuin muna natin. Stay tuned guys. So para mabilis po, nagpakulong na ako ng tubig. Bili ko lang madalas is yung plain na ilagay ko ng lahat. Pag kumulo na siya, totally, magbibilang tayo ng 5 minutes. Sadya